Hello, ako po si Louie at ngayon pag-aralan natin kung paano mag-prepare ng bootable drive para sa ating Windows 10. Let's go! All I feel is blue. So ang lesson na ito ay para po sa aming mga grade 9 student, grade 10, grade 11, grade 12 na nag-aaral po ng CSS. Also the tested student na kailangan pong pag-aralan yung pag-prepare ng bootable drive. So kung di ka rin marunong gumawa ng bootable drive, para rin po sa itong video na ito. Okay, para sa lesson po na ito, kailangan po natin ng tatlong bagay. Una, kailangan natin ng flash drive. Dapat po ang flash drive ay hindi bababa ng 8 GB. Kasi hindi po magkakasya yung window natin kung mababa po sa 8 GB yung flash drive. Kailangan din natin ng computer and also internet connection. So, uunahin muna natin gawin ay mag-reformat or i-format ang ating flash drive. Then, after ng formatting ng flash drive, mag-download po tayo ng Windows 10 sa Microsoft. Okay, so meron na tayong bootable flash drive. Ito po yun. Na naglalaman po ng Windows 10. So gagamitin po natin to sa part 2 ng ating video, yung pag
pag-install or pag-reformat ng ating computer, ating lalagyan nating operating system ay ito, Windows 10. Maraming salamat sa panonood at ingat po tayo lagi.